what's up? Welcome back to my channel. Heto na naman po ang inyong Kuya Rans and welcome to Rans and TV. And for today's vlog, pero bago po yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ka na, i-click yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Well, alam nyo ba, ilang days na lang at Christmas na, talaga hindi na mapipigilan ang Christmas dito sa Pilipinas. Kaya naman kabi-kabila na ang pagpapahiwatig ng Christmas spirit, lalo na sa malls, sa mga restaurants, sa hotels, sa mga street at kung saan man sa palengke, sa munisipyo, talagang lutang na ang Kapaskuhan. Kaya naman muli natin papasyalan ang mga Christmas setup, especially dito sa mall, dito sa Newport World Resorts. Ano bang meron dito, kaya papasyalan natin yan. So, heto na mga katrip, para maging masayang Pasko nyo at papasyalan nyo itong Newport World Resort. So, let's get it on mga katrip. For my dear Savior's birth. A new and glorious morn fall on your knees. Oh, hear the angel voice say, oh, night divine, oh, night. Cradle we stand, led by the light, our stars sweetly gleaming. Here come the wise men from the Orient land. A thrill of the weary world rejoices, for young
stars are brightly shine. It is the night for my dear Savior's birth. Yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night life and Yon, salamat mga katrip, and hoping nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Newport World Resorts. At on the coming days, ibang mall naman ang ating pupuntahan. Maraming salamat and advance Happy Christmas. Thank you. by the light, our stars sweetly gleam.